go soon. Ako ang hanap nito. Siksay at tuwing ito. Hinahapon ko kamo. Siksay at hanap nito. Jesus Nazareno. Katuod, kadaw na pinasalulipan mo ko sa paagin sa rungalo. Baka po na daw yan! Sa rumon sa iyong almas, Pedro. Pabayaan mo sila. Tandaan mo. Tandaan nindo. Ang gumadala tao, magagadan man na totoo. Kung buhay ang inutang, sa dalan ng katalawsan, buhay man ang kabayaran. Ang galing ako! Nagsulat! Baka po na daw yan! Ano ko tulisan na nag-ipon ng kasalan? Kadaw na ako sa inyong ginagapos. Nagtutok ko